Narinig po natin sa banal na Ebanghelyo ang dalawang uri ng pagbibigay. Una po, yung pagbibigay na galing sa kasobrahan. At ang pangalawa naman po ay ang pagbibigay ng isang balo ng buo niyang ikabubuhay. Hindi naging kalugod-lugod sa Diyos ang pagbibigay ng mayayaman ng malaking halaga. Sabagat ang ibinigay nila ay ang excess, ang kasobrahan. They just gave from their excess and from their extras. Pero yung babaeng balo, ibinigay niya ang buo niyang buhay. Magkano ba lang ibinigay ng babae? Isang kusing o dalawang kusing na ang katumbas nun ay isang pera, isang sin. Pero para po doon sa babaeng balo, ang isang sin na iyon o isang salaping iyon, katumbas ng kanyang buong buhay. Sabagat wala na siyang kakainin mamayang tanghalian, wala na siyang kakainin mamayang hapunan, wala na siyang kakainin for the rest of her life. Yun po ang ibinigay niya. Manyapat yung mga mayayamang nagbigay, ay nagbigay lamang dun sa perang medyo siguro galit na sila, yung perang hindi niya nila mamimiss, yung perang wala lang at hindi pinaghirapan. Ang tunay na pagbibigay po ay may kasamang pagpapakasakit. Ang tunay na pagbibigay po ay yung nararamdaman mo na pag nagbigay kay kasama ang iyong sarili. Sapagkat pag nagbigay ka, ang sukatan ng tunay na pagbibigay ay ang sakit na nararamdaman na nagbigay. Sabi nga, give until it hurts and give until it hurts no more. Yung bang sa pagbibigay mo ay naginang kaligayahan, hindi ka na nasasaktan at naginang itong paraan ng paglalwalhati sa Diyos at pagpapasalamat sa Diyos. Mga kaibigan, paano po ba tayo nagbibigay? Dalawang uri daw po ng tao. Una, bukas. Ayan. Pangalawa, karatista. Bukas. Bukas ang kalooban. Bukas sa pagbibigay. Kaya nga po, subukan lang po ninyo ito mga kapatid. Sarahan po ninyo inyong mga kamay. Kayo po, kayong mga 10. Ayan. Sarahan ninyo inyong mga kamay. Higpitan nyo. Anong feeling? Mahigpit? Uncomfortable? Ngayon, itaas nyo. Buksan ninyo. Close, open, ng close, open. Ang ginahawa, di ba? Kasi marunong ka magbigay. Ngayon, ikaway mo. Lumaya. Ganon po siguro. Kapag tayo ay marunong magbigay. Kasi pag tayo po ay para sa sarili lang, kamkam ng kamkam, ayan, pati arthritis makukuha mo, rayuma makukuha mo, pero kapag ikay marunong magbigay, pinapakawalan mo at ibinibahagi mo, lalo tigit sa mga nangangailangan, ang balik, sabi doon sa charismatic song, love is something that you give it away until it comes back to you. Kaya nga, bumabalik. Yung lahat na ipinagkaloob natin, binabalik ng Panginoon sa ibang pamamaraan. Kapayapaan ng puso at kalooban. Mararamdaman mo ang espesyal na proteksyon ng Panginoon sapagkat natuto ka ng magbigay. Hindi galing doon sa ating kasobrahan. Paano tayo nagbibigay? Minsan nagbibigay tayo, ay di yung mga panis na. Yung bang malapit nang ma-expired. Oh, iyon na to. Oh, chocolate. Oh, stage side to. Ay bukas ay expired na. O kaya matagal, mga 1 taon nang expired, saka mo ibibigay. Kailan mo ibibigay yung prutas mo? Kapag yung kalahati ay bulok na. O, paano ka nagbibigay doon sa mga charitable institusyon? Magbibigay ka ng manika, ay pugot naman ang ulo. Aba, ay di, matatakot yung bata. Ibibigay mo doon sa mga cultural minority natin, mga pantalong pag sinuot mo, pwede na magwalis. Ayun, ang binibigay mo ay yung polong parang Elvis Presley na lumang-luma na, o kaya naman ay yung
sapatos na talagang may karapatang, may lisensyang makapatay ng tao kasi lumang-luma na. Maganda yung halimbawang ibinigay sa atin po ng balo, na magbigay tayo, na tayo po'y nasasaktan, na tayo po'y nakihirapan, sapagat ang ibinigay natin ay hindi labas sa atin, sapagat ang ibinigay natin ang ating sarili. Ang ibinigay natin ay bahagi ng ating buhay. Hindi po yung halaga ang tinitingnan ng Panginoon sa pagbibigay, halagang binigay, kundi ang tinitingnan ng Panginoon, anong itinira mo sa iyong sarili. Ang itinira ng babaeng balo, wala. Nga. Pero pinagpala ng Panginoong Diyos. Not to brag this about, just to, a sharing for all of you. Paano po ba nagsimula ang kamay ni Jesus? Meron po akong 200,000 pesos na amin pong galing sa pamilya. At sabi ko, anong gagawin ko rito sa 200? Nagkameron po ako ng vision. That was way 25 years ago, before my accident, about 1992, na gumawa ng Healing Church. Sabi ko, saan ko po kukunin? At sabi ng Panginoon, ibigay mo yung 200,000. Lord, wala man lang akong ikikip sa sarili ko. Ibigay mo lahat. Sabi ko, Lord, wala man lamang po ito. Baka 4 na poste lang to. Ibigay mo. When I gave the 200,000, it was the start of the kamay ni Jesus. Marami nang gumaling, maraming nagbigay, nabuo ang simbahan, and the rest is history. There is magic in giving. At pag nagbigay ka, siguraduhin mong masasaktan ka. Naalaala po niyo yung security guard na nagbigay ng $100 doon sa kanyang hinuling estudyante. At dahil sabi ng estudyante siya ay working student, naluluha siya sa kanyang istorya, ay ibinigay nung security guard yung $100 na kaisa-isa. At sabi, makakatulong ito sa iyo. Alam niyo, makaraan ng 1 linggo, may nagbigay sa kanya ng 100,000 pesos. See the magic of giving, the magic of sharing. Kung tayo lang po'y bukal sa kalooban ng pagbibigay, tayo rin po'y pagpapalain ng Panginoon. At ang higit na mararamdaman natin, kaligayahan, kapayapaan ng puso kapag tayo nagbigay. Hindi galing sa ating kasobrahan, kundi yung bahagi ng ating buhay. Amen.